guys! Bababa lang ako. Kailangan ko mag-ready for work. Pero bababa lang ako kasi... Ayan ko na lang. Bababa lang ako para magluto ng itlog para sa aking lunch. Kasi boiled egg ang babaunin ko. Punta akong work today. Magluluto lang ako ng itlog. Talagay ka lang yun dyan. Yan. Coffee time! Next. Ayan guys, plain black lang ang susuot ko na dress. Tapos maghahanap ako ng blazer na ilalagay ko on top. Yan, so diba may konting kulay siya. Yung blazer at saka black na dress. Tsaka magbuboots lang ako. Yun lang. Molly! Good morning! Luto na po yung itlog ko. Tapos i-ready ko lang siya kasi dadalhin ko siya sa lunch. Magdala din ako ng cucumber at saka cheese. Yan ang aking lunch for guys. So itlog, cucumber, cheese at saka yung tuna with sweet corn. Okay, work na tayo guys. Oh my god, ang lamig. Oh, it's a bit frosty. Medyo medyo frosty siya this morning. So, kwento ko lang. Dumating siguro yung asawa ko mga 4:30 kagabi. Tapos, nagluluto siya ng lasagna. Umakyat ako sa taas kasi gusto ko lang ipahinga yung yung ulo ko kasi sumakit nga yung ulo ko. Nakatulog ako. Nagising ako mga 10:45 ata yun. Kasi hindi ko alam kung anong oras na. Tinanong ko yung asawa ko, anong oras na ba? Sabi ng asawa ko, mag 11 o'clock na ng gabi. Sabi ko, ay nyari. Sabi niya, hindi na kita ginising kasi masakit nga yung ulo mo. Tapos sabi ko, okay, kaya hindi na ako naghapunan. Natulog na lang ako ng diretso. Ay nako, doon ko lang. Guys, kakatapos ko lang work. Nung oras na ba? Alas 6 na. So, nakadalawang oras ako ng overtime. Tapos, uwi na ako. Sinundo lang ako ng asawa ko. Uwi tapos maghapunan. Hi, princess! Hi, princess! Come on in. In the kitchen. Come on in. Hi, princess! Hi, guys! So, nakauwi na ako galing work. At sinundo ako ng asawa ko. Magluluto ako ng aking dinner kasi tapos na siyang kumain. Chicken nuggets na prituhin ko. Tsaka magkakanin ako tonight. At mayroon din akong tirang another dumpling na gyoza. Hindi ko siya masyadong paborito. Yung isa yung paborito ko. Pero kailangan ko siya patapusin kasi konti lang naman yung laman eh. Kaya I will prito them. Kaya nagabuka-bukaw na. Guys, kagawa lang ako ng aking sauce. Mag-ano lang ako ng konting toyo, syuka, ang syuka na asa syok. Yan, luto na siya at ready na akong kumain. I can't eat baraw. Kain tayo. Kasi nagsaing ako kahapon, di ba? Tapos nakalimutan ko nakalimutan ko kumain ng hapunan. Kapag may marinig kayo na parang eroplano or helicopter, washing namin yan.
Sabi ng sabi ng asawa ko, hindi talaga ako mamroblema sa'yo ng ulam kasi makakahanap ka ng ulam sa freezer at saka soy sauce at oil, okay ka na. Or brano kung ano. Hindi ako complicated, guys. Pag sa ulam. Hindi ako kumakain ng lasagna kasi gusto ko kumain ng rice. Ito yung dumplings, guys. So, sa Sabado, may mga friends ako na pupunta dito. Mag-aano kami. Magpa-party kami ng konti. Tapos, mag-aadobo kami ng Adidas. Diba yung chicken feet? Diba Adidas tawag sa atin nun? Siyempre, yung aking prinsesa nasa tabi. Ito yung chicken nuggets. Hindi siya McDonald's chicken nuggets, ha. Parang gano'n din lasa, guys. So, nung naglakad ako kaninang umaga, muntik akong madulas kasi napaka-frosty. Tapos yung doon sa middle sa daan na yung highway, okay yung madaanan mo kasi nadadaanan siya ng mga sasakyan eh, nawala yung ka-frosty niya. Pero nung naglalakad ako sa gilid, syempre walang masyadong dumadaan. Maano pa din siya, madulas. Namiss ko pritong isda. Pritong isda ang Sabado. Sabi ng kasama ko. Kasi nakita nila yung lunch ko. Mga kinakain nila kanina. Jacket potato na may cheese, gano'n. So, syempre ako, itlog, cucumber. So, sabi nila, okay ka lang. Sabi, kailan ka pa naging healthy? Tapos yung tanghali na. Kasi ito kasi yung sa work kasi kahit na opisina, may mga pagkain. Tapos dinalhan kami ng manager namin ng cake. Eh di nawala yung kayate. Ay nako. Walay. Gusto ko umuwi ng Pinas this year. Kaya lang. Gusto ng asawa ko pa iba naman. Kaya
Tingnan natin. Para naman, makita nyo kung taga saan ako sa atin. Gusto ko manginhas. Ano manginhas sa Tagalog, guys? Natatawa ako kasi itong Bisaya at saka Tagalog talaga, no? So nung naging katulong din ako. Siyempre bata pa ako noon. Hindi ko pa talaga alam kung ano mga Tagalog na kung ano-ano. Siguro mga ano ako, guys, mga 15 or 16. Tapos sabi ng amo ko, pumili ka ng tinapa. Tapos ako naman, may maliit na tindahan sa gilid ng bahay nila. Ako naman, dala ko ang pera. Kasi tao po, pabili po ng 2 tinapa. Pinigay ng tindera sa akin. 2. Wait lang, guys. Binigay ng tindera sa akin 2 tinapa. Yun nasa supot na isda. Yung parang daing. Sabi ko, te. Wait, mommy. Sabi ko, te. Patay na naman ako sa katawa nito. Sabi ko, te. Hindi ito gusto kong bilhin, te. Yung tinapa. Tapos sabi niya, yan nga, tinapa. Sabi ko, te, buwan man to. Sabi niya, anong buwan? Like, mole. I'm having a moment. Tapos sabi ko, te, buwan man to or tinapaan. Kasi yung tinapa sa amin na yung isda na tinapa sa Tagalog. Tinapaan tawag noon. Sabi ko, tinapaan man to, te. Yung tinapa ba, te? Tapos sabi niya, turo mo nga kung ano tinapa sinasabi mo. Sabi ko, te. Yun yung sound. I'm sorry. Tapos yung sound ang tinuturo ko. Tapos sabi niya, Sardinas yan. Sa mukha ko. Sabi niya, Sardinas yan. Hindi yan tinapa. Yan tinapa yung hinawakan mo. Sardinas. Sabi ko, te. Ignorante, oy. Sabi niya, te. Sabi ko, te. Tinapa ang tawag sa amin ng sardinas, te. Tinapaan man ko, te. Sabi niya, ang gulo mo. Sabi niya, taga saan ka ba? Sabi ko, Bisaya ako, te. Sabi niya, kaya pala. Sabi niya, yung tawag. Yung tinapa sa Tagalog. Yung tinapa yung sinabi mo. Sardinas yun. Mukha. Ito, hindi na naman tinuturo sa school. Basic school, basic. Tapos, hindi bumalik na ako sa amo ko. Ako pa yung galit. Sabi ko, Tia, ba't hindi mo sinabi yung tinapa? Ito pala, titik yung tinapaan sa amin, tinapa sa amin sa dina. Sabi niya, ewan ko sa'yo, neneng. Sa mukha, Kaya simula nun, yung tinapa na yan, tsaka yung sardinas na yan, may kwento sa akin yan. May kwento yan sa buhay ko. Kaya pag nakakita ko ng sardinas at saka tinapa, hindi lang sila sardinas at saka sa buhay ko. Hindi lang sila sardinas at tinapa sa buhay ko.
Ay, meaning sila. Ayoko na guys. Masakit na tiyan ko. Guys, thank you for watching. And I will see you next time sa video.